Maraming salamat talaga sa mahal na Panginoon mga kasinag. Lalong-lalo na sa inyo mga kasinag, sa mga viewers ko, subscriber. Nakasahod na ako mga kasinag. Ayan yung isla namin mga kasinag. Ayan yung sitio Kiluon. Sa kabila niyan mga kasinag, andun yung diak. Andun si Mrs. Nag-aantay sa baba. Ayun. Ayan oh. Simula dito. Ayan. Mga kasinag, magandang hapon. Ginamit na natin yung ating GoPro mga kasinag. Subukan natin kung maganda talaga ang kuha nito mga kasinag. Papunta pala kami sa bayan ng Suruma mga kasinag. Titingnan ko ngayon kung may sahod na. Kasi pag walang sahod, wala kaming Christmasan. Abang-abangan nyo mga kasinag. Siya nga pala, magmumotor na lang kami. Hindi ko pala nasabi sa inyo na kumuha ako ng motor 3 buwan ang makalipas. Ito siya mga kasinag. Ito ang nagiging service namin pag pumupunta kami sa bayan ng Suruma. Pag malakas ang dagat, tapos may mga kailangan kaming puntahan, ito ang ginagamit namin. Hindi kami makapagamit ng bangka sa dagat kasi malakas nga. Pero ngayon mga panahon mga kasinag, medyo kalmada naman dagat. Kaya ngayon, magmumotor kami punta doon. Babay nak ha. Diyan muna kayo nak. Ganito kaputik ang daanan dito sa amin mga kasinag. Pakita ko sa inyo ha. Dito kasi sa area namin mga kasinag, wala pang magandang highway. Kung yung simento. Kasi walang budget mga kasinag. Napakahirap pang mabudgetan ito kasi napakaliit lang ng area ng barangay mga kasinag. Yan. Kasama ko pala si Mrs. mga kasinag. Sana may sahod na para masiyasiyahan naman lalo tayo mga kasinag. Kasi pag wala pang sahod, malulungkot tayo. Nakakaawa naman sa mga bata. Sarap ang paliligo ng mga bata oh. Palibas at kalmada ngayon ang dagat mga kasinag. Siya nga pala, hindi kami nagbangka mga kasinag kasi yung bangka inano namin. Kabox! Itong ibinara namin yung bangka kasi nga nabutas pag sundo kay father. Tinamaan ng sinipit yung plywood, nabutas. Karan po. Opo, grabe tang. Yan mga kasinag, ito ang daanan dito sa amin. Umpisa na ito. Kung tutusin mga kasinag, ito diadaanan ko na ito. Simentado naman sana ito. Kaso sa tinagal-tagal, ayan oh, hindi pa natatagkal yung lupa. Ano siya? Na anuhan ng lupa, natambakan. Kadugsong ito nun mga kasinag oh. Simento. Ayan, piyawba ko muna si Mrs. kasi madulas ito mga kasinag eh. Ayan ang daanan dito sa amin. Ayan. Oh my God. Ayan. Ito ang tanan sa amin mga kasinag. Doon ka lang sa unahan sasakay. Sa unahan ko lang pasakayin si Mrs. kasi lalong mas mahirapan kami. Tingnan nyo yung mga kasinag, gaano kaputik yan. Dito lang naman ang mahirap sa may lugar namin na ito. Tapos dun sa unahan,
Yan, yan daanan sa amin mga kasinag. Grabing putik oh. Kaya ang putik dito mga kasinag, para matubugan ng kalabaw. Ayan oh. Tutubog talaga ang ating service mga kasinag. Talagang grabe. Ito ang dinadaanan ng mga estudyante mga kasinag araw-araw. Ito ang tinatahak ng 3 kong chikiting pag pumapasok sa eskwela. Grabing putik. Kaya laking pasalamat ko sa nag-sponsor ng mga buta para sa aking anak. Pero niya yung mga sinag, napakaputik. Dito tayo daan sa kabila. Yan, dito tayo daan sa damuhan. Palabas pa lang yan ang sityo namin mga kasinag ha. Papunta pa lang kami sa mismong barangay. Ayan no. Oh my God. Ayan. Biruin yung daanan yan. Ngayon ko lang sa inyo mapapakita mga kasinag ang daanan namin dito. Ayan. Walang ibang daanan dito mga kasinag. Kahit saan ka magsorbi, wala kang ibang dadaanan kundi dito talaga. Ito lang ang area na ito ang Magaraganda. Ayan. Ito simentado man sana mga kasinag, kaso kakaputol. Yan, kita sa taas. Kasi masyadong ano doon mga kasinag sa baba. Biruin niya yung putikan na yan. Ang baba, misis. Ayan si misis mga kasinag, baba muna at tutubog talaga ito na parang kalabaw dito. Kasi no choice. Yan. Tapos dito. Itong motor na ito mga kasinag, kaya ganito ang kinuha kong motor. Kasi ang inisip ko para maturuan ko si misis, matuto rin siya pag wala ako. Tapos may pupuntahan siya, kahit siya na lang marunong siya magmotor. O di ba? Kaya ito ang kinuha ko. Kasi kung yung may clutch ang kukunin ko, hindi niya kakayanin. Tingnan nyo, yan ang putik mga kasinag. Yan oh, yan ang daanan dito sa amin. Ayan. Ayan. Tapos yung mapalapa na yan, madulas pa yan. Ang dulas talaga. Delikado talaga yung mapalapa na yan. Ayan yung halabang baybay kung tawagin. Ayan o, yung magandang buhangin na yan. Diba, ang ganda. Ang presko mga kasinag, sarap ng hangin.
makaano tayo, makasahod. Pag walang sahod, walang paskuhan, kasi wala kami savings mga kasinag. Kaya umaasa kami kada sahod lang, kasi nung nakarang kasi kaya naubusan kami gawa ng nagpatrabaho kami ng palayan. Ayan, itong tulay na ito, dahan-dahan din dapat dito mga kasinag, kasi sumasabit. Yan. Yan. Yan yung resort na ginagawa mga kasinag. Ayan, oh. Yan yung bagong resort dito na ginagawa. Magkayagi po! Ayun, nakaduyan. May tao. Ayan, nakalampas na tayo sa putikan mga kasinag. Ayan, dagat naman. Ito ang daanan natin. Daan tayo sa dagat mga kasinag. Kaya ang ginagawa ko mga kasinag, kada uwi ko nililinisan ko talaga ang motor, kasi tumutubog sa dagat eh. Kagaya niyan. Dito tayo daan. Masyadong malambot ang buhangin. Lumulubog ang gulong. Dito tayo dadaan. Ayan mga kasinag. Oh, diba? Nakita nyo na. Malapit na tayo mga kasinag sa mismong barangay namin. Ayan, dyan ang bahay ni Kagawad Sito mga kasinag. Kagawad Sito Sulsuna, shout out. Ang pinoproblema pa namin mga kasinag bukas, kinuha si Mrs. Magninang nung anak ni Kagawad Sito Sulsuna. Bukas ang binyag mga kasinag, kaya pag hindi kami sumahod, hindi kami makaka-attend. Hindi pala makaka-attend si Mrs., hindi pala ako. Ayan ang mga kasinag, ayan. Ito na, dito na tayo sa barangay. Pakatawid ng tulay na yan. Baba muna si Mrs. At sumasabit dyan ang ilalim kasi mga kasinag ng motor. Sumasabit dyan, oh. Kaya pinapababa ko si Mrs. Walang ibang dadaanan dito mga kasinag, kundi itong tulay na ito. Tingnan nyo, dagat yan, oh. Kaya napakahirap yan transaction dito sa amin mga kasinag. Ayan, oh. Ayan naman mga kulungan ng lapu-lapu yan. Yan, kung makikita nyo yung lambat na green na yan, buhayan niya ng mga isda, yung mga lapu-lapu. Yan, nandito na tayo sa mismong barangay Bubuan mga kasinag. Ayan, punta tayong Banuaan. Ayan, makiagi tayo dito sa mga naglalaro na ito. Uy! May mga naglalaro mga kasinag. Okay, rano mo na po ha. Uy! Merry Christmas din! Salamat!
Makiagi po. Merry Christmas. Ayan mga kasinag. Andito na tayo sa mismong barangay. Andyan yung eskwelahan mga kasinag. Oh. Eskwelahan ng mga bata. Ito na ang daanan mga kasinag papuntang Banwaan. Tingnan nyo naman mga kasinag kung gaano pa rin kaputik dito. Masusubukan nyo. Ayan. Ayan ang daanan dito sa amin mga kasinag. Hindi pa ayos. Hindi ko pala nasorbe yun mga kasinag. Itong mahirap dito mga kasinag, pag may tubig tapos malabo, hindi umakit ang daanan, bahala na. Ayan. Nabaha dito mga kasinag. Nung nakaraan halos hati sa motor. Dumaan kami dito. Ayan, nakita nyo na. Kaya pag nagpunta ng Banwaan mga kasinag sa mismong bayan ng Seroma, pag nakita nyo ang motor na parang dungisin, na parang tumubog na kalabaw, asahan nyo na, galing yan dito sa barangay ng Bubuan. Biruin nyo, gano'ng kaputik yan mga kasinag. Ayan, simentado. Ito mga kasinag, simentado yan. Kaso pagdating sa taas niyan hindi na simentado. Ayan, nakita nyo mga kasinag. Oh. Mrs. Baba. Baba muna si Mrs. mga kasinag. Biruin mo yan, oh. Grabing putik. Dito ako nang gigilid mga kasinag, kasi pag nang gitna ako lalong maputik. Kaya dito lang ako sa gilid. Ayan ang ulan. Oh, patay. Ayan ang mga kasinag, inulan na tayo. Grabing putik. Ayan. Ayan na si Mrs. Ayan mga kasinag, magkaputi muna tayo. Patayin natin. Walang iwan laman ito mga kasinag, kundi kaputi. Daan lang yata. Ano daw? Hawaki. Ayan mga kasinag, magkaputi muna tayo. Happy din yan. Nakakaputi na tayo. Ayan. Ayan ang daanan dito sa amin mga kasinag. Pag hindi putikan, batuhan. Di ba? Laging umuulan dito sa amin. Yan, dito tayo dadaan mga kasinag. Manggigilid lang tayo mga kasinag. Grabe oh. Tiyan mo, bugso-bugso lang ang ulan dito sa amin mga kasinag. Wala na. Ayan. Grabe putik. Nag-shoot ang pa ako sa putik. Oo, sabit. Ayan mga kasinag, ganyan ang daanan dito sa amin. Ayan. Tayo dadaan sa uba at bato-batok sa taas.
Pero pagdating sa unahan nito mga kasinag, simentado na. Pagdating doon sa cruising, kung saan ko kinuha itong GoPro, kung saan ko inabangan, simentado na yun mga kasinag hanggang Barangay Bahaw. Pagdating ng Bahaw mga kasinag, may kaunti pang lubak-lubak. Diretso na yun hanggang bayan ng Seruma. Ayan. Yung daanan yan. Wala pa kasing budget mga kasinag. Shout out sa mga nanunungkulan dito. Sila nang bahala niyan mga kasinag. Ang basta shout out ko lang naman sila. Shout out ko lang sila mga kasinag at baka makita lang daanan na ito. Diba? Pero ang balita dito mga kasinag, aayusin na rin daw ito. Next year yata, mga March ganyan, dito na mag-uumpisa. Papunta na sa lugar na to. Yan oh. Pag ganito ang daanan, rugado ang gulong. Pati makina. Pati ang gas rugado. Oo. Yan, dito tayo sa baba. Yan. Ayan. Diyan niyo yung mga kasinag. Sala sa putikan, batuhan. Daanan dito sa amin, napakalubak. Ayan, ito, simentado naman ito. Simentado na may putik. Ayan. Kapag ang tuloy ko may bumata ng sintal. Ang trabaho ko ng Oo. wala ng taboy. Wala ang laboy. Ayan. Ayan ang mga kasinag. Diba? Sinag, oh. Ang daanan yan. Dito lang tayo, manusog. Yan, susugin na lang natin to. At magaganda pa itong daan na ito. Kahit medyo malalim, at least hindi gaano maputik. Kisa dun mga kasinag, napakaputik. Ayan, oh. Saka pati ang gulong ko pati mga kasinag, matakaw sa slide. Kaya pag ako nakalog mga kasinag at kung sa medyo pudpud na ang gulong na ito, sanglian ko na. Palitan ko na. Kasi nga matakaw sa slide, maliit pati. Oh yan. Nandito sa amin mga kasinag, ganyan na ganyan na yung nakikita nyo, yan na yung mga kasinag.
Ayan, kagaya ito, simentado naman mga kasinag at tagilid naman. Kagaya ito mga kasinag, oh. Yan. Yun. Yun, para ng kalabaw. Ayan, oh. Ayan mga kasinag, tumigil muna tayo dito at maghugas muna tayo. Ayan. Hugas muna tayo. Mahugas-hugasan lang yung gulong mga kasinag para hindi madulas. Ayan, hugasan na natin yung gulong. Nakapaghugas na tayo. Hindi ko alam kung kanino yung aso ito. Oh, napakabait. Ang bait ng aso. Dito tayo nag-abang kahapon mga kasinag. Crossing na yan. Ito na, tahakin na natin ang papuntang bayan ng Saruma. Yun talaga, bukas talaga yan. Oo. Nag-iilaw ay ano? Pag nagbi-blinking yan, bukas yan. Pag? Nagbi-blinking ang ilaw. Akala ko sarado. Kahit patay ang screen yan, basta nagbi-blinking yan. Dahil man nag-blink-blink pero ang ilaw niya, may mahihiling mo pa mag-grab sa screen. Si ilaw. Dahil ang tigagihan mo. Oo. Makikita mo rin kahit hindi mo kahit patay yung screen yan. Diretso yan. Ito ang daanan dito sa amin mga kasinag, one way pa lang ito. Dahan-dahan lang tayo at masyadong madulas talaga dito. Kasi nag-one way ng andaan din dito, napakahina pa. Kita nyo yan, oh. Nagkadurog-durog na. May pumapasok na kasi jeep dito mga kasinag. Biyahing Naga to Bito, Barangay Bito, biyahing Naga City. Oh, dito na nga mga kasinag. Ayun, baba dito sa unahan. Ayan mga kasinag ang jeep. Ayan, baba muna tayo dito. Itong mahirap dito. Ayan, shoutout sa kanila.
Baba muna, misis. Baba muna mga kasinag si misis. Ayan. Ito ang napakahirap dito. Ang problema, saan ako aakyat? Ay, dyan din, atras ko lang. Ayun, putik. Uy, putik, ang putik. Ito ang napakahirap mga kasinag dito sa amin. Ayan. Yan. Musakay. Tagilid natin at yan. Tapos pag ang butas na rin, nasan may jeep naman. Yun ang jeep dito mga kasinag. Gahing Barangay Bito to Naga City. Kaya dito ay napakahirap talaga. Lalo na dito mga kasinag, dito sa palusong na ito. Babasa tayo nito. Ay, wala tayong silungan. Kaputi, mamaya lang kasi kaputi tayo. Babasain tayo parehas. Dito tayo, dito. Talanganin yung daanan dun. Ayan mga kasinag, nagkaputi lang tayo. Arangkada na ulit tayo. Malayo-layo pa kami mga kasinag sa bayan ng Siroma. Si misis mga kasinag, nakasaklob na lang sa kaputi ko. Dapat kasi ang kaputi namin binili mga kasinag, yung parang ano siya, pantalon at jacket. Dandahan, baka madulas. Ito na ang Barangay Bahaw. Meron pa, may ulan pa. Shout out sa mga taga Bahaw, Siroma, Camarines Sur. Tingnan nyo mga kasinag, oh. Wala na namang ulan. Bugso-bugso lang talagang ulan. Wala na naman. Para tayong niloloko ng panahon. Ganyan ang panahon dito sa aming mga kasinag. Maulan, mainit. Ayan. Dito tayo daan at lubak-lubak mo. Hoy! Ayun, shoutout pala kay Boy Tamulmol. Ayun mga kasinag, si Boy Tamulmol, ang vlogger ng Barangay Bubuan. Suportahan nyo naman mga kasinag, Boy Tamulmol. Ito na ang highway. Ayan. Doon na ako magtatagka lang kaputi mga kasinag sa Taligra. Signal light. Tingin-tingin, kaliwa kanan. Kung may sasakyan, abante. Ayan. Ayan, ito na ang Taligra mga kasinag. Simula dito hanggang dyan sa unahan. Napakagandang tanawin nito mga kasinag.
tigil muna tayo dito mga kasinag. Hubadin ko ang aking kapote. Ayan. Tigil muna tayo dito. At ipakita ko muna sa inyo mga kasinag ang taligra. Yan. Pahawak muna. Malulubat na. Malapit 16%. malapit na malubat mga kasinag. Bago malubat mga kasinag, ipasilip ko muna sa inyo. Taligra. Off muna. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa taligra. At kung makikita nyo mga kasinag, tingnan nyo naman, napakaganda. Kung napapansin nyo mga kasinag, yung pinakandulo na yun, yung parang may nag-iisang bato na yun sa dulo. Ayan yung isla namin mga kasinag. Ayan yung Sitio Kiluon. Sa kabila niyan mga kasinag, andun yung Diak. Kasi itong linya na ito mga kasinag, sa gawin na ito mga kasinag, yung Halabang Baybay, tapos dyan sa yung Barangay Bubuan, lugar na yan. Ito ang taligra mga kasinag. Madadaanan nyo ito bago kayo pumunta ng poblasyon sa mismong bayan ng Seruma. Ayan, nakita nyo naman, napakaganda ng tanawin dito mga kasinag. Tapos ipakita ko sa inyo mga kasinag yung taas dun. Pakita ko sa inyo ipasilip ko sa inyo. Ayan. Diba? Napakaganda mga kasinag. Doon tayo sa taas. Ayan mga kasinag, aakyat tayo dun sa taas na yun. Ipakita ko sa inyo yung magandang view dito. Aakyat tayo dito mga kasinag sa taas nito. Maputik pala. Puto pala ng kaloko. Parang yun pala ng Ayan mga kasinag, kung mapapansin nyo, ando si Mrs. nag-aantay sa baba. Ayun. Ayan simula dito. Ayan. Diba? Ayan mga kasinag, napakagandang tanawin talaga dito. Napaka-presko pala ng hangin. Kung mapapansin nyo. Ayan. Shoutout po sa inyo. Merry Christmas po. Shoutout po. Nandito kami sa Seruma. Ang ganda ng view. Ayan mga kasinag, nakita nyo na. Papunta na kami sa poblasyon. Naipakita ko na sa inyo yun, yung barangay namin sa pinakandulo na yun. Nasilip nyo naman yung magandang view dito sa taligra. Update ko na ulit kayo mamaya mga kasinag. Bye bye. Opo! Taga doon kami, kabilang isla. Sa Diak po. Ayun mga kasinag, shout out sa kanila. Pupunta na kami bayan ng Seruma. Salamat sa kanila mga kasinag. Sa mga nakakilala sa atin. Salamat sa ating mga viewers at subscribers. Hindi na ako nagparatagal din mga kasinag at hindi na rin ako nag-stay kasi titingnan nga natin kung may sahod tayo kasi Christmasan nga ang iniisip natin. Ulan na naman. Yan, ulan na naman. Ayan naman mga
kasinag ang mismong bayan ng Saruma, ang poblasyon. Lubak kasi ang daan dito mga kasinag. Dito, ayan. Karaan tayo dito, may aso. Ayan. Yan, mga kasinag, andito na tayo. Andito na tayo. Ayan. Andito na tayo. Dito kami mga kasinag nag-withdraw dyan sa tindahan na ito, kasi wala naman ditong mga ATM machine, pero ano mga kasinag, ito authorized naman ang video. Dito kami nag-check, nagtitingin. Mga kasinag, andito tayo ngayon sa Taligra, pagkatapos naming manggaling sa bayan ng Saruma. Good news mga kasinag, salamat Lord. Thank you ng marami sa mahal na Panginoon at sa kanyang darating na birthday ngayong 25. Maraming salamat talaga sa mahal na Panginoon mga kasinag. Lalong lalo na sa inyo mga kasinag, sa mga viewers ko, subscriber. Nakasahod na ako mga kasinag. May sahod na ulit ako. Hindi ko nabanggitin sa inyo mga kasinag kung anong exactly ay kung magkano. Pero kung maalala nyo mga kasinag, nung vlog ko nung unang sahod ko, kulang kalahati nun mga kasinag ang sinahod ko. Kaya nagpapasalamat ako mga kasinag. Meron kaming Christmasan. Ay Lord, thank you talaga. Kasi kung hindi ko nakuha talaga mga kasinag, wala talaga. Wala. Kasi wala naman talaga kaming savings mga kasinag. Yun lang talaga inaasahan namin. Kaya nagpapasalamat ako. Andito kami ngayon sa Taligra mga kasinag.